Okay guys, so as you can see, taray. Ayan, connected ng mga hoses natin. Back to mounting ng ating motor for draining. Ito yun, yung water pump for draining. So guys, ito lang yung isang masasabi kong tip. Kapag first time yung makahawak ng pamihit, hinay-hinay lang po. Huwag niyong panggigilan, okay? Lalo na't lalaki tayo, sanay tayo dyan. Babae, tips lang po sa babae, huwag niyong panggigilang higpitan, okay? Kasi mababasag ang plastic. Gamitin niyo lang yung dalawang daliri niyo pang higpit. Yung puwersa niyo, dalawang daliri lang. Ito lang. Saka ito. Saka konti nito. Mapi-feel niyo yun. Hanggang sa, may limitation yan. Huwag nyo i-full force. Kumbaga 30% lang ng energy yung pampihit nyo. Alright? So, ite-test run na natin to. Ipipip ko lang siya patayo. Tapos, lalagyan ko ng tubig. And then, papaandarin na natin. How does it sounds? Okay, babay na muna. Puputulin ko na itong video na to. Kasi, itatayo ko pa siya. At lalagyan ko pa ng tubig. Okay? Babay na muna. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo ilalim na mukha naman na ikabit ko na maayos. Wiring sa ibabaw ng tubig. Ayan. Mounting. Tornilyo. Ayan. At pinaka-importante, natanggal natin yung pako sa loob. Okay, na nakabara dito. Kaya ayaw umiikot yung LC. Sa Tagalog, ilisi. Alright, babay na muna.